Tarlakeños, my name is Alvin Bautis of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, andito tayo sa Mitch Cafe. So ngayon yung pinaka grand opening nila. Si Mitch Cafe guys, makikita dito sa Barangay Malacampa, Kamiling Tarlac. Ayan, yung pinaka landmark natin, yung mismo arko ng Kamiling Tarlac. Kapag dumiretso ka dun guys, andito na yung pinaka bayan ng Kamiling Tarlac. Tapos eto naman yung papunta sa Tarlac City. So from Tarlac City guys, pwede naman kayo sumakay ng jeep. So accessible siya ng jeep. Pwede kayo pababa dito mismo sa Kamiling Tarlac. So sa mga Santa Ignacia dyan, pwede rin kayong dumayo dito sa Mitch Cafe. So eto yung pinaka-itsura nya sa labas. May al fresco dining dito sa pinaka taas nya guys. And syempre may indoor dining siya. Eto, Mitch Cafe, Filipino-American food. Pasok tayo, papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinakaloob ng Mitch Cafe guys. So ito siya, yan. Kapag hapon, mas masarap dito, tumambay. And then syempre, habang iniinom mo yung favorite coffee mo, marami na mga ino-offer si Mitch Cafe guys. So pasok na tayo, papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinakaloob. So ito na nga Tarlakeños, papasok na tayo para pakita ko sa inyo yung pinakaloob ng Mitch Cafe. So ito yung pinakaloob nila. Ayan, so as you can see guys, meron silang 3 tables. So I think mga 8 packs pwede kumasya dito sa pinakaloob. And syempre fully air condition. Ito mga pastries na ino-offer nila. Tapos yan, meron silang ino-offer na burgers, wings, nachos, fries. And sa Mitch Cafe menu din nila, nag-offer sila ng American breakfast, pasta and pancit, Mitch favorites. And syempre guys, mga favorites natin sa mga coffee lover, meron silang espresso, frap blend. And nag-offer din sila ng mga native breakfast, set of fries, pastries and desserts. Yung Tarlakeños, habang hinihintay natin yung serve sa atin ng Mitch Cafe, pag-usapan muna natin yung pinaka-schedule nila. Open sila ng Monday to Sunday, 7 AM to 8:30 PM. So meron silang pesto sa labas, al fresco dining. And sa pinaka-side niya guys is magkakaroon din sila ng al fresco dining dito. Kaya marami silang ma-accommodate na mga magda-dining dito sa Mitch Cafe. Hi Tarlakeños, this is Mitch Cafe. We're open from Tuesday to Sunday from 7 to 7 p.m. Right now our best sellers are hamburgers and fries. The famous Filipino favorites are sisig, chicharon bulaklak, pancit. Well, that's ew, bless you. That's the normal, but that's one of our favorites. Come check us out. And eat what we eat. Hi Tarlakeños, I invite you guys to come check us out at Mitch Cafe with our amazing hamburgers, Western and double. Come check us out. Thanks. Ulit, ako si Joy Pamela ng SY Rendering Studio. And siya naman si... Hi Tarlakeños, ako naman po si Lord sa Birola ng partner ni Joy Pamela Yunul ng SY Design Rendering Studio. May bagong coffee shop dito sa Mitch Cafe sa Kamiling. Malapit lang siya sa art ng Kamiling. Promote ko itong favorite kong drink ngayon na first time ko natikman dito sa Mitch Cafe. Mitch Maki. Sobrang sarap. First time kong nakatikim ng ganitong klase. Tapos, about naman sa design, dinesign ng owner na modern vintage yung gusto niyang maging aesthetic niya. Tapos, nagkamap sa ganitong design na ng area, which is industrial finish, tapos yung may wood finish siya. And at the same time, meron pa kaming bibig na fresco na pinibuild pa ngayon. Yun parang magiging outdoor dining ng mga gusto mag-coffee dito sa labas. So, thank you. Hi Tarlakeños. Ako nga pala po si Architect Rene Mananki. Meron po tayong bagong cafe dito sa Kamiling, which is Mitch Cafe. So you must visit po dito kasi sarap po ng food nila. And then the coffee po, matitikman nyo po yung mga di pangkaraniwang lasa. Kasi di ba po sa mga ibang cafe, di ba, tinitignan natin yung kakaiba yung lasa nila. So dito po matitikman nyo po yun. And then meron po tayong dito, yung pinaka-landmark po natin is yung Kamiling Art. So, madali lang po siyang puntahan. So, meron po tayong page. Follow na lang po and like po yung mga post natin. Ito po yung Architecture, Design and Build Services. So, search nyo na lang po sa Facebook.
Thank you po. So ito na nga talagay nyo, sinserve sa atin ng Beach Cafe. So meron tayong ano dito, Ice Caramel Macchiato. Syempre, one of my favorite. Always naman, ito yung every time na pumunta tayo sa cafe, ito yung in-order natin. Tikman muna natin. Pampa-refresh muna. And syempre sa kanilang mga burgers, meron tayong double burger. Ayan. Nakita nyo guys, meron na rin siyang kasamang french fries. And isa sa mga in-offer nilang burger, yung cheesy burger. Ayan. Syempre masarap i-partner to guys sa ating Ice Caramel Macchiato. Tapos yan, nag-serve din sila ng mga native breakfast. So ito yung bang silog. Ayan. Boneless siya guys. So, 2 piraso na yung bangus na serve nila. Siyempre, may kasama na siyang tomato, tapos yung cucumber, garlic rice, and of course, yung pinaka-egg niya. And ito, kanina ko siya tinitignan. Tignan mo naman, nanunuot talaga yung chicken a la barbecue nila. Siyempre, may kasama rin siyang cucumber, tomatoes, tapos 1 plain rice. Ayan, may sesame siya sa pinaka-taas on top niya. I think matagal na marinate to, so excited ko na siyang tikman. And last one, nag-offer din sila ng pork, yan, sweet and sour pork with plain rice. Plus Ice Caramel Macchiato. So yun guys, no, medyo malaki itong double burger natin. So kailangan natin i-slice bago natin siya matikman. So titikman na lang natin yung kanilang cheesy burger. Ayan. Taste it. Napaka-cheesy niya. Ayan, makikita nyo. Wow. Look guys. Ang sarap. So kanina pa to, no, naka-prepare yung pinaka-burger natin. So hindi pa rin nag-dry yung pinaka-buns niya. Nag-moist siya guys. Yun yung pinaka-importante yan. Kapag sa mga burger, yun yung hinahanap ko. Try it. So ito na nga guys. Excited ko nang tikman yung kanilang chicken a la barbecue. Ayan. Tikman natin. Siyempre, masasarap to kapag nilagyan mo ng rice. First bite. There you go. Tama nga guys yung pinaka-expectation ko, no? Nanonood yung pinakalasa nung chicken a la barbecue nila. So hey guys, no, kung hindi kayo mahilig naman sa chicken, syempre nag-offer din sila ng mga pork nila. Tulad ito, sweet and sour pork. O, tikman natin. Nice. So next natin titikman guys yung kanilang boneless bangus. Yan, napakalaki ng serving ng bangus nila. And then 2 pieces na siya. And ito guys, masarap siyang samahan ng hot coke nila. So order kayo ng hot caramel macchiato. Yan yung mga Mitch favorite. Marami siyang in-offer dito guys. Lalo na sa mga a la carte nila. At nga yung mga Mitch favorite kanina. Meron silang sisig, chicharong bulaklak, yung bilo-bilo, merienda, yung favorite ni ma'am. Tapos yung kanilang mga pastries and dessert guys, yung pinaka-owner na rin yung nagbe-bake. Kaya yun yung isa sa passion niya talagang na ginagawa niya. So gustong-gusto niya nagbe-bake, kaya ito na rin yung naisipan niyang business, yung Mitch Cafe. Iban muna natin yung kanilang boneless bangus. So lagay natin dito. Makikita niyo yung sa pinaka-rice natin. There's siyang garlic. And syempre, lagyan natin ng egg sa taas. Man natin. Yun. Look. Pero samahan mo na tomato. Wow.
Imagine guys, tas may hot coffee ka. So yun guys, nakakatapos na natin tikman yung serve sa atin ng Mitch Cafe. Yan, once again, ini-invite ko kayo na pumunta dito sa Mitch Cafe. Yung pinaka-landmark niya, yan, nakikita yung sa pinakalikod natin. Ito yung pinaka-arco ng Kamiling Tarlac. So kung taga Santa Ignacia kayo and taga Tarlac City, madali-madali na naman siyang puntahan. Accessible siya ng jeep. Sakay lang kayo ng jeep, pababa kayo dito sa mismong arco. So ito na mismo yung Mitch Cafe. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutang i-share ang video to. Yan, lalong-lalo na sa mga taga-Kamiling dyan and mga ibang Katarlagueñas natin dyan para malaman nila itong bagong cafe spot dito sa Kamiling Tarlac. So until our next vlog, peace out!